yung kanilang mga handog, nasa kanila ang totoong Diyos, mga minamahal. Amen? At ito'y napatunayan ni Propeta Elijah, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa panalangin niya, mga minamahal, bumaba ang apoy at tinupok yung kanyang handog. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Subalit sa kabila nito, mga minamahal, dumating pa rin ang takot kay Propeta Elijah, mga minamahal. Amen? Nang siya po ay pagbantaan ni Jezebel, mga minamahal. Amen? Sabi ni Jezebel, mga minamahal, aklat ng unang hari, 19:1, mga minamahal, hanggang 2. At sinaysay ni Acab kay Jezebel ang lahat na ginawa ni Elias at kung paanong kanyang pinatay ng tabak ang lahat ng mga propeta. Nang magkagayon, nagsugo si Jezebel ng sugo kay Elias na nagsasabi, ganito ang gawin sa akin ng mga Diyos, at lalo na kung hindi ko gawin ang buhay mo na gaya ng buhay ng isa sa kanila, kinabukasan sa may ganitong panahon. Pinagbantaan, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, amen? Pinagbantaan ni Jezebel si Prophet Elijah, mga minamahal. 3, ituloy po natin ang basa. At nang makita niya, ay bumangon siya at yumaon dahil sa kanyang buhay. Amen. Dahil sa kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Pinahalagahan ang buhay, mga minamahal. Amen. Pinahalagan. At naparoon siya sa Beersheba na ukol sa Huda at iniwan ang kanyang lingkod doon. Sa makatuwid, nagtago sa yungib, mga minamahal, si Prophet Elijah. Amen. Nagtago dahil natakot, mga minamahal. Amen. Nakalimutan niya, mga minamahal. Amen. Sa ating mga Kristiyano, ganito rin po nangyayari sa atin, mga minamahal. Sa kabila ng ating mga nakita, nakapangyarihan, sa posibleng gawin, na walang imposible sa ating pinakamamalapang Jesus, na lahat sa Kanya ay posible. Amen. Ay nakakalimutan natin lahat, mga minamahal. Amen. Nakakalimutan natin, mga minamahal. Kahit dumarating sa atin ang takot, mga minamahal. Amen. Kahit si Propeta Elijah natakot, nagtago sa yungib. Kaya ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ay nagsabi, mga minamahal. Amen? Sabi ng unang hari, 19:9, at siya'y naparoon sa isang yungib at tumuloy roon. At narito, ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya at sinabi niya sa kanya, ano ang ginagawa mo rito, Elias? Amen? Nagtatanong ang ating pinakamamahalang Jesus. Amen? Kulang pa ba yung mga himala na ipinakita, yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos upang siya yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, amen, ay mabawasan, mga minamahal, amen. Unang hari, 19:11, mga minamahal, amen. At kanyang sinabi, ikaw ay yumaon at tumayo ka sa ibabaw ng bundok sa harap ng Panginoon. Dito muling ipinaalala ng ating pinakamamalapang Jesus kung gaano siya kamakapangyarihan kay Prophet Elijah, mga minamahal. Amen? At narito, ang Panginoon ay nagdaan at bumuka ang mga bundok sa pamamagitan ng isang malaki at malakas na hangin at pinagputol-putol ang mga bato sa harap ng Panginoon. Amen. Grabing kapangyarihan ng ating pinakamamalapang Diyos ipinakita kay Prophet Elijah, mga minamahal. Amen. Isang malakas na hangin, nahati ang bundok, mga minamahal, at yung malalaki na mga bato sa harap ng malapang Panginoon, pinagputol-putol, mga minamahal. Ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin, at pagkatapos ng hangin ay isang lindol, mga minamahal. Amen. Isang malakas na hangin, hinati ang bundok, pinagputol-putol ang mga bato, at pagkatapos lindol. Ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol. Pagkatapos ng lindol, ang Panginoon ay apoy, mga minamahal. Pagkatapos ng lindol, apoy, mga minamahal. Amen? Subalit ang mahal na Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy, ay isang marahang bulong na tinig, mga minamahal. Amen? Ito po, mga minamahal, kapag tayo po'y nakakalimot, mga minamahal, sa ating pinakamamahalapang Jesus, amen, ipapaalala muli sa iyo ng ating pinakamamahalapang Jesus kung gaano siya makapangyarihan. Amen? Sasabihin ng ating pinakamamahalapang Jesus, tumindig ka, magpakatapang ka, huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Kahit si Prophet Elijah nagpatuloy sa kanyang sa mga pagiging propeta, mga minamahal, amen. Yung kanyang ginagawa bilang propeta, ipinagpatuloy niya, mga minamahal, amen. At meron pang dahilan, mga minamahal, amen. Una, yung pagkalimot, loss, na nawawala yung focus natin sa ating pinakamamalapang Diyos. Yung ikalawa, yung disobedience, mga minamahal, amen. Kapag tayo hindi nakakasunod sa utos ng ating pinakamamalapang Diyos, dumarating din sa atin ang takot. Gaya ni Haring Saul, mga minamahal, amen. Inutusan siya ng ating pinakamamalapang Jesus na puksain ang Amalek, mga minamahal. Lahat ng mga Amalek, mga minamahal, amen. Sinasabi ng unang Samuel, mga minamahal, 15:2, 3, 9, 14, amen. Ako na po magbabasa. Amen. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, aking tinandaan yaong ginawa ng Amalek sa Israel, kung paanong siya'y humadlang sa kanya sa daan. Sapagkat noon, mga minamahal, amen, naglalakbay ang mga Israelita papuntang bansang Kanaan. Isa ang Amalek, mga minamahal, amen, ang humadlang sa kanila, mga minamahal. Kaya't ang ating pinakamamalapang Diyos, hindi nakakalimutan ang bagay na ito. Kaya't nais ng ating pinakamamalapang Diyos, puksahin lahat ng mga Amalek sa pamamagitan ni Haring Saul. Amen? Sinasabi po, ngayon yumaon ka at saktan mo ang Amalek at iyong lubos na lipulin ang buo nilang tinatangkilik at huwag kang manghinayang sa kanila, kundi patayin mo ang lalaki at babae, sanggol at sumususo, baka at tupa, kamelyo at asno. 9. Ngunit pinanghinayangan ni Saul at ng bayan si Agag, mga minamahal, amen. Hindi nakasunod, hindi sumunod si Saul, mga minamahal, amen. At ang pinakamabuti sa mga tupa, sa mga baka at sa mga pinataba at sa mga kordero at lahat ng mabuti at yaong mga hindi nila lubos na nilipol. Ngunit bawat bagay na hamak at walang kabuluhan ay kanilang lubos na nilipol. Amen. Kaya't ang ating pinakamamalapang Diyos, nawala, mga minamahal, amen? Nawala kay Saul ang espiritu ng ating pinakamamalapang Diyos. Unang Samuel 16:14, ang espiritu nga ng Panginoon ay humiwalay kay Saul. At isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay bumagabag sa kanya. Amen? Kapag ang Kristiyano, mga minamahal, amen, ay nagdi-disobey, mga minamahal, amen, hindi tinutupad ang utos ng ating pinakamamalapang Diyos. Ang Holy Spirit nag-grave, mga minamahal, amen. Nag-grave ang Holy Spirit, amen. Masilan, sensitibo ang Espiritu Santo ng ating pinakamamalapang Diyos, amen. Kaya't ang Espiritu ng ating dakilang Diyos umaalis sa mga hindi sumusunod sa utos ng ating pinakamamalapang Diyos. Ano ang pumapalit, mga minamahal, amen? Ang pumapalit yung masamang espiritu, mga minamahal, amen? Na ang dulot, yan po ay takot, mga minamahal, amen? Sapagkat ang dulot ng Espiritu Santo, 2 Timoteo 1:7, mga minamahal, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kaayusan. Kaya't kapag narito sa atin, nasa atin ang espiritu ng ating pinakamamalapang Diyos, wala kang dapat katakutan, mga minamahal, amen? Walang katatakutan, sapagkat hindi tayo binigyan ng espiritu ng pagkatakot, ng karuwagan, mga minamahal, amen? Lahat ay kaya nating gawin, lahat ay kaya nating pagtagumpayan sa tulong at habag ng ating pinakamamahalapang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Kapangyarihan, labanan ang kapangyarihan ng kadiliman, mga minamahal. Amen? Wala tayong katatakutan. COVID-19, kahit ilang variant pa yan, mga minamahal. Amen? Kahit ilang variant pa yan, mga minamahal, ang dumating. Sapagkat tayo may takot sa Diyos, mga minamahal, ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi natatakot. Bakit, mga minamahal? Sapagkat nasa kanila ang paningin, ang mukha, ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Kaya't wala tayong ibang gagawin, mga minamahal. Amen? Wala tayong ibang gagawin, kundi ang tumingin lagi sa ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Hebreo 12:2,
Joshua 1:8, ako na po ang magbabasa. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, naniwalang bahala ang kahiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Amen. Yung focus natin hindi dapat mawala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Upang hindi dumating sa atin ang pagkatakot, ang fear, mga minamahal, ang kabagabagan, mga minamahal. Amen? Ang kabagabagan, yan ay dulot ng kaaway, mga minamahal. Ang ating pinakamamalaking Diyos, ang kanyang ibibigay, kapangyarihan, katapangan, mga minamahal. Amen? Pag-ibig, sound mind, mga minamahal. Amen? Mabuting pag-iisip, mga minamahal. Ang kaaway, ang ibibigay, mga minamahal. Amen? Pagkatakot. Kahit mag-focus sa ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Mag-focus lamang. Hindi tayo dapat mag-focus sa mga material na bagay, amen? Huwag nating mahalin yung ating buhay sa ibabaw ng mundo, mga minamahal, amen? Ang ibibigay ng mundong ito, mga minamahal, amen? Temporary lang, mga minamahal, amen? Temporary lang, temporary na kasiyahan, temporary na kagalakan, temporary na kaligtasan, mga minamahal, amen? Yan ang dulot ng sanlibutan. Subalit ang dulot ng ating pinakamamalaking Jesus, everlasting life, mga minamahal. Everlasting na pag-iingat, everlasting na kagandahang loob, mga minamahal. Everlasting na pagpapala, mga minamahal. Narito pa nga lang tayo sa lupa, sabi ng ibang mga kapatid, mga minamahal, para nang nasa langit. Bakit, mga minamahal? Lahat ng ating desire, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, amen? Lahat ng ating desire, ibibigay ng ating pinakamamalaking Jesus, may takot ka sa ating pinakamamalaking Jesus, amen? Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal, Joshua 1:8. Kaya't ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, mga minamahal. Mag-focus sa ating pinakamamalaking Jesus, laging magbasa, mga minamahal, amen? Naalala ko ang sabi ng ating beloved ordained preacher noon, mga minamahal, na magkaroon tayo, mag-memorize, memory verse, mga minamahal, amen? Memory verse, mga minamahal. Totoo, Bible mismo ang nagsasabi. Sabi po, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig. Ibig sabihin, lagi mong babasahin ang kautusan, mga minamahal. Amen? Kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, uunawain mo siya, mga minamahal. Amen? Lagi mong sasambitin ang salita ng ating dakilang Diyos. Lagi kang magpupokus sa ating pinakamamalaking Jesus upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Amen. Sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawahin ang iyong lakad at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Ito po, mga minamahal. Amen. May takot ka sa mahal na Panginoon. Bubulay-bulayin mo ang kanyang mga salita. Amen. Upang guminhawa, mga minamahal. Ito ang kailangan ng mga tao sa mundo, ang pagkatakot sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? May takot ka sa ating dakilang Diyos, giginhawa ang iyong lakad, mga minamahal. Amen? At magkakaroon ka ng mabuting kawakasan. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. At ang last verse natin, Joshua 1:9, mga minamahal, ako na muli mo ang magbabasa. Hindi ba kita inutusan, mga minamahal? Inuutusan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng ating pinakamamalaking Jesus, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti, mga minamahal. Amen? Magpakalakas, huwag kang matakot, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating dakilang Diyos, sa akin ka lang matakot. Huwag kang matakot sa mga COVID-19, sa mga vaccine, amen, sa mga checkpoint, amen, sa kagutom na darating, mga minamahal, sa mga digmaan, sa mga lindol. Sabi ng ating pinakamamalaking Jesus, ikay aking inuutusan, magpakalakas ka at magpakatapang, amen, ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Tayo po'y tumayo at ating awitan ang ating pinakamamalaking Diyos. Amen. I, the Lord thy God, will hold thy right hand
saying unto thee, fear not. The Lord thy God will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yeah, I will uphold thee. And I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold thy right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, and I will help thee. and I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Oh, be not dismayed, for I am thy God. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, and I will help thee, and I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Oh, be not dismayed, for I am thy God. Be not dismayed, for I am thy God. Purihin po ang ating pinakamamaraping Diyos, mga minamahal. Sabi ng ating napag-aaralan, wala kang dapat ikatakot, mga minamahal. Wala kang dapat ikatakot sapagkat ikay may takot sa ating pinakamamalaping Diyos. At ang mga nakatatakot sa Kanya, mga minamahal, amen? Nasa Kanya ang kagandahang loob.
ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang lahat ng mga anghel ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay humahantong sa lahat ng mga nakatatakot sa Kanya. Amen? Kaya't walang dapat ipangamba ang mga tunay na anak ng Diyos. Dumating man ang mga pagsubok, magkaroon man ng iba't ibang variant ng pandemic, ng COVID-19, mga minamahal, tayo mga nakatatakot sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nananatiling matatag dahil sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat muli, mahal na Panginoong Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. O malapeng Jesus, hallelujah, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. O malapeng Jesus, abutin mo po ang lahat ng iyong mapagpalang kamay, ang lahat ng pangailangan ng aking mga minamahal na kapatid. Pagalingin na po ang kanilang magkaramdaman, tugunin mo po ang kanilang panalangin. Mahal na Jesus, hallelujah. In the mighty name of our dearest Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po dumako, mga minamahal, sa ating pong personal needs. Ating ipatong ang kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte ng mga karamdaman. Ating isipin ang ating pong dearly beloved parents in the Lord, ang naglayhan po sa ating. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sama-sama po natin palayasin yan, mga minamahal, sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesus Kristo. Sa unang dalahin po na aming dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, lahat ng mga uri ng demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, matunaw ka ngayon din sa pangalan na Jesus. Sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, arthritis, rheuma, diabetes, hallelujah, ulcer, kidney trouble, liver cancers, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, be bound into hell and be there forever and ever. In the mighty name of our dearest Jesus, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po sabay-sabay tumalon, 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro. Ito po ay seryoso, mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa announcement. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord. Purihin natin na napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, sa pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Pumalakpak muna tayo, mga minamahal ko. At gising na ang mga anak ng Diyos. Amen. At talagang mag-aalas 6 na po, mga minamahal. At bago tayo dumako sa ating po mga regular announcements, mga minamahal ko, ay atin po munang bigyan ng daan ang ating pong special offering, kaugnay po sa ating mga proyekto, mga minamahal ko na naka-lined up. At update lamang, mga minamahal ko, from July 11 to August 29, mga minamahal ko, tayo po nakalikom na ng halagang 16,589.75 pesos. Ito po ay remitted na po, mga minamahal ko, at gastos ng mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At last September 1, that was Wednesday, tayo po, mga minamahal ko, ay nakakuha ng 371 pesos, mga minamahal ko. Yan po yung ating cash on hand ngayon, mga minamahal ko, sa pag-iingat ng ating pong beloved Sister Jennifer Ferrer. At ating pong dagdagan ito, mga minamahal ko, para ating pong mapondohan, mga minamahal ko, ang marami pa pong mga projects, mga minamahal ko. Amen.
At napapansin po natin mga minamahal ko, marami tayong dapat kumpunihin mga minamahal ko, ang pagtatiles ng ating pong mga CRs at yung mga bubong pa mga minamahal ko na kailangan pang palitan. Amen? Para sa ikagaganda ng ating pong bahay-sambahan. Palagpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon at sa ating pong sama-samang mga minamahal ko pakikibahagi, mga minamahal ko sa anumang proyekto, mga minamahal ko. Ito po ay talagang atin pong naisa sa katuparan sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At pagpalain naman ng Panginoon yung mga kapatid, mga minamahal ko na bukas ang palad, mga minamahal ko sa pagbibigay ng kanilang mga ambag, mga minamahal ko yung mga extra givings, mga minamahal ko. At yan po mga minamahal ko ay hindi po talagang nalilingid sa Malapanginoon. Sinusuklian ng Malapanginoon ng bawat sentimo, mga minamahal ko na ating pong ibinibigay. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, kahit na tayo po'y nasa panahon, mga minamahal ko, ng pandemya, mga minamahal ko, gagawa ng kaparaanan ng Malapanginoon para umapaw, amen, ang mga blessings na ating pong mga minamahal ko matatanggap. Palakpakan po muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito po, beloved elder, beloved brother Saldeo Rodriguez, mga minamahal ko, para ipanalangin ang ating pong special offering. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin mga mahal. Opo, magpagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Mahal na Panginoon, kayo po dadako na kung saan. Ito po yung pagbibigay ng special offering para sa improvement ng church. Mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, namin samot dalangin, O Diyos. So, nang dalangin namin, beloved Pastor Valdez Almeida, na iupuhin ang aming mga minamahal na kapatiran, O Diyos, upang magkaroon ng pasanin ng bawat isa, O Diyos. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga magkakaloob, O Diyos. Patuloy mong pagpalain, mahal na Panginoon, hallelujah, ibalik mo sa kanila ng makalibong beses, mahal na Panginoon, pagpalain mo sila sa material, physical, higit sila sa spiritual na pagpapala, at sa mga walang maibigay dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy silang pagpalain, O Diyos, tulungan, mahal na Panginoon, maging sa kanilang mga halamanan, maging kanilang mga pinagkakitaan, O Diyos, upang sunod sila rin naway maging bahagi, mahal na Panginoon, ng pagbibigay na ito. At lahat ito ay aming samot dalangin, so nang dalangin namin beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Magbigay ka. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon, pagpalain nawa ng ating dakilang Diyos ang bawat kamay, mga minamahal ko na patuloy, mga hindi po nangihinawa na magbigay, mga minamahal ko, para sa naturang proyekto, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pumbanal na iglesia. At tayo po, mga minamahal ko, idarako sa ating po mga regular na mga announcements, mga minamahal ko. At patuloy po, mga minamahal ko, ang ating pong pagsasagawa ng ating pong pananambahan. 3 beses po sa mga minamahal ko sa loob ng 1 linggo. Dito pa rin po sa ating address, 157, number 157 ang ating pong address dito, mga minamahal, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Barangay Mamarlao, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At yung ating pong Wednesday, General Service, mga minamahal ko, yan po ay nag-uumpisa, mga minamahal ko, ng 1:00 ng hapon. At tayo po ay nagtatapos ng 5:30 ng hapon. At yung ating pong yung ating pong Friday overnight worship, mga minamahal ko, tayo po ay nag-uumpisa ng 9:00 ng
gabi ng Friday. At tayo po'y nagtatapos ng alas 6 ng umaga ng Sabado. At yung ating pong Sunday General Worship, mga minamahal ko, bukas po, mga minamahal ko, ay ating pong Holy Supper. Amen? Amen? At tayo po ay nag-uumpisa ng alas 9 ng umaga. At tayo po ay nagtatapos ng alas 4 ng hapon. Medyo extended po yung ating oras, mga minamahal ko, sapagkat tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, magkakandak ng ating pong banal na hapunan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung ating pong Bible study, mga minamahal ko, tuwing Martes, mga minamahal ko, sa may Barangay Tubag, sa residence po ng ating pong beloved Brother Romy, the beloved elder. At patuloy po yan, mga minamahal ko, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon, mga minamahal ko. At sinasabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, na patuloy nawa, mga minamahal ko, wag ningas kugon, mga minamahal ko, ang pagsuporta po natin, lalo na doon sa mga kapatiran, mga minamahal ko, na malapit sa nabanggit na lugar. Tayo po yung mag-invite ng mga newcomers, mga baguhan. Amen? At na kailangan, mga minamahal ko, na talagang magbunga ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? At yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay para for our gain, mga minamahal ko, para sa ating ikabubuti, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamalapayan pagpapalang spiritual po yan, at tayo po'y makapagbunga, mga minamahal. At talagang napapanahon na, mga minamahal ko, hinug na, mga minamahal ko, upang anihin, mga minamahal ko, ang mga nawawaglit pang tupa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At meron po tayong lay hands, meron po tayong counseling sa mga beloved sisters, mga minamahal ko, kung medyo light na usapin, mga minamahal ko, handa po kayong paglingkuran ng ating beloved Sister Vines, dyan sa may sisters information. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, bukas ang pintuan ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal ko, sa mga godly advice na inyo pong hihingin, at sa mga mga minamahal ko, halal gumugulo sa inyong mga isipan na nais niyo pong mabigyan ng kaliwanagan, ay handa po kayong, mga minamahal ko, na i-entertain ng ating mga beloved ordained preacher. At meron pong practice yung ating mga beloved adults choir. Amen? At susundan po, mga minamahal ko, na ating beloved youth and singles choir. At sa ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir ay mamayang alas 6 ba? Amen? Sapagkat ngayon po ay Holy Supper. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At huwag kakaligtaan, mga minamahal ko, mamayang gabi po, mga minamahal ko, yung ating pong TV program sa may Channel 8 po, mga minamahal ko, sa ating lugar, Channel 4 sa Dako ng Maynila. At mapapanood po natin, mga minamahal ko, mga preachings ng ating beloved pastor, Evangelist Weldy Stradalmeda, at ng ating beloved Mama Dir, at yung mga major testimonies, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong banal na iglesia. Yan po, mga minamahal ko, ay atin ay naisasaming papawid, mga sa oras po ng alas 11:30 ng gabi, hanggang 12:15 ng madaling araw ng linggo. Amen? At ugaliin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na tangkilikin ang sariling atin, yung ating pong TV program. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon kung wala na pong nakaligtaan. Praise the Lord. Tayo na po, mga minamahal ko, sama-samang tumayo at muling magpasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Sa isang gawain, mga minamahal ko, ating pong overnight worship, mga minamahal ko, na binigyan ng tagumpay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito po, mga minamahal ko, ang ating beloved brother John Aquino, para bangunahan po yung ating closing prayer. Praise the Lord. First na tayo manalangin sa ating pagtapos. Dagay mo pagpala po ng Ama Diyos, prasala sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras na sa matagupay mong gawain. Maraming salamat po sa paglangisa sa aming pag-uumpisa, sa pag-i-MC, hallelujah, sa hallelujah, opening prayer, hallelujah, pag-awit ng mga Diyos, solemn song, na narin, hallelujah, kumilugos ka sa aming kaligitnaan. Maraming salamat po, malapay, hallelujah.
sa mga sa lulubuhay ng pagtutuwa, mga kapatiran, habigin ng mga different choir, mga kapatid na rin. Muli kang kumilos sa aming kagignan. Maraming salamat po, mga kapatid Jesus, hallelujah. Na rin, hallelujah, sa aming pagbibigay, na dito kami tinuruan magkaloob, magkabigay, na rin, pinagpapala po kami, higit pa sa aming mga inasang mga pagpapala. Maraming salamat po, mga kapatid Jesus, hallelujah, sa mga kapatid, hallelujah, sa nangaral ng buong salita. Daumang ko po sa aming pang-araw-araw, na rin, hallelujah, sa pamumuhay, hallelujah, pagkain namin mga nagugutom na kaluluwa. Maraming salamat po, mga kapatid, hallelujah, sa nangaral ng buong salita, hallelujah. At minsan pa, muli mga pasalamat sa hallelujah, paano kami iningatan pinarating maghati. Ganoon din po mga pasalamat sa araw po ng bukas, ang aming Holy Supper, hallelujah, nagaganapin para sa araw po ng bukas. Hallelujah, pag-ingatan mo kami, muling idako, hallelujah, sa araw, sa lugar na ito, malapis tagalayin kalakasan na nagmumula sa iyo, at pag-ingatan mo kami sa pag-uwi, hallelujah. Ito ang aming samadalan sa unang aming ginagalang mga pasonin. Si pray, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po'y magkamayan mga minamahal ko at ating pong virus na ito, mga na sabi nga, dominant variant na po ang Delta, mga minamahal ko. Praise the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord.